Hi guys! Wanna achieve this look? Just keep on watching! Tignan mo, pogi o Tony. Uy! Tignan mo yung abs. Tignan mo yung mukha. Oh my God. Ay, diyan pa na kayo. Tingnan niyo mo naman ang pogi! So, hello, good morning! Gagawa tayo ng makeup tutorial. Gusto niyo mga toto? Without further ado, let's get started! Napang gamit, G. Ay, wait lang, bibili muna tayo. Saan tayo bibili, sis? Sama tayo, sis, bibili, sis. Tara, hanap-hanap muna, tara. Di ba pwede, ha? Saan, Tony, sis? sis. Asan, sis? Layo, turo natin Bakit dun, ah. din, sis? Layo mo, sis. Tara, pasukin natin, sis. Oo, yan, papasok na po tayo. Dito na, pre. Ay, Nice! You try your best, but you don't succeed. So, una natin gagawin, linisin yung mukha para fresh. So, sunod, kukunin na natin yung foundation. Yan. Yan yung sunod na ilalagay natin sa mukha. Ganyan, ayan. Tapos, ayan. Ilagay mo lang sa mukha mo. Sige, go. Kaya mo yan. Sige, ayan. Tapos, diba? Tapos, ayun na. Yan na yung foundation, diba? Lagay mo ulit sa mukha mo. Isa pa. Second time around. Diba? Ang galing. Diba? Makeup artist in the future. So, ayan, maglagay din tayo sa leeg para pantay yung kulay mo, di ba? Para hindi lumulutang yung mukha mo, gano'n. Di ba? Lagyan mo yung leeg mo. Sige, ayan. Di ba? Paypay natin, di ba? Tapos, tawa muna tayo, sige. Yan. So, next na kukunin natin is itong eyeshadow palette. So, ayan. Maglalagay na tayo ng eyeshadow sa mata natin. Ayan, ganyan lang. Lalagay mo lang talaga dyan. Kuha ka ulit, tapos lagay. Diba? Pwede na. Ayan, lagay mo lang sa mata mo. Tapos, ayan, lagay ulit sa mata. Tapos, sige. Ayan, lagyan mo na. Charan! Meron ng eyeshadow. Diba? Ang galing. Magic. Yan, so, ayan guys, tingnan nyo kung pantay yung pagkakalagay. Ayan, tingnan nyo, diba? Ang ganda. Ang ganda ko. Tapos, ayan. Ayan. Sunod na lalagay mo yung blush on. Ayan. Ilagay mo na dyan sa may mo. Ayan. Lagay mo dyan. So, yan na guys. Nakikita nyo na yung blush on dyan sa pisngi ko. Ayan. Tapos, kita naman, diba? Yan. Sa kabila din, meron yan pareho. Sunod na lalagay natin is yung lipstick. So, ayan na. So, ayan. Lalagay na natin to dyan sa labi natin. Ayan. Meron na tayong lipstick. Ayan. Ang ganda-ganda ko na. Ang ganda yung lipstick natin. Diba? Ang galing. It's
gagawin natin is i-curl natin yung lashes natin gamit yung eyelash curler. So, ganyan lang. I-curl mo lang siya. Yan. Kita nyo lang. Kita nyo ba? Yan. Basta naka-curl na yung eyelash ko. Sunod naman, gagamitin ay eyeliner. So, yan. May eyeliner na ako. Ganun, diba? Magic. So, yan. Goods na. Okay na ako. So, sunod naman dyan ay lalagay tayo ng eyebrows or magdodrawing tayo ng eyebrows gamit ang eyebrow pencil. So, ayan. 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 May kilay na tayo. Ganda-ganda. So, next, ayan, i-retouch ulit natin yung lipstick natin kasi nawawala na siya. Ayan, i-retouch ulit natin yung lipstick. So, ayan. Okay na. Kita-kita na. Ayan, red na red. Diba? Ang ganda-ganda ko. So, ayan. Lastly, ilalagay natin yung setting spray para ma-set yung makeup na nilagay natin simula kanina. Ayan. Spray lang ng spray hanggang maging maayos lahat. So, ayan. So, ayan. Ito na yung final look. Okay na okay. Ang ganda ko. Yun lang. So, ayun, bago ang lahat, ayan, bago pa lang matapos, yan, maglalagay muna tayo ng heart. Ayan, meron na tayong heart. Para mas cute ako, diba? O, diba? Wala ka. So, sa pagme-makeup, una-una natin gagawin, kailangan fresh yung mukha. So, kailangan magugas tayo ng mukha natin. Next naman, kunin na natin yung magiging base natin, ang foundation. Yan siya. Buksan na natin para magamit na. So, yon. Next naman, lagay na natin siya sa mukha natin. Apply na natin ng konti-konti lang para hindi masyadong maputi. Yun na. After, gawin naman natin yung sa mata natin, eyeshadow. Yan. So, maglagay na tayo sa ating kanang mata. Yun muna yung first. Sunod sa kaliwa naman. So, nakita nyo na, meron na yung kanang mata ko. Ayan, nakita nyo ba? So, isa naman sa kabila pa, para pantay. Kasi ang pangit kung hindi pantay. Ayan, nakita nyo na. Ganda ko na ba? So, yan guys, hindi talaga ako makaget over sa ganda ng mata ko. Kaya, papakita ko ulit sa inyo. Diba? Ang ganda talaga kasi okay na okay. So, yan. Sunod naman dito sa pisngi ko, lalagyan natin ng blush on. Pero gagamitin natin yung lip tint. Cheek tint pa lang. So, yan, padampi-dampi lang. Huwag masyado madami. Yan, ganyan. Tapos, yan, ikalat na natin. Spread na natin para mag-ano sa face natin. Yan, ganyan dapat. Yeah. Face naman.
So yan, nakita nyo, medyo mapula na siya. Okay na, may blush on na. Is yung ano natin, ay yung eyeliner sa mata. So ito yung gagamitin natin. Yan. Ay hindi, mali pala. Yung isa pala. Yan. Sa mata natin lalagay. Para magdodrawing lang tayo, ganyan. So yan siya. So, yan na. Lagay na natin. Dahan-dahan lang guys kasi sensitive siya sa paglalagay. So, yan. Lagay na natin. Ayan na. Yan na siya. So, pikit lang tayo. Patuyuin natin para hindi kumalat sa buong mata natin. So, kung napatuyuin na natin, kabila naman. Yan. Kabila naman. Yan. Ganyan. So, yan guys. Meron na yung dalawa kong mata. Pinatuyo ko na siya guys Ang ganda ko na, diba? So, yan. Sunod lips natin. Ay, hindi pala. Yung ano pala muna. Yung kilay natin. Kasi tapos naman na yung iba nating parts ng mukha. Yan. Proceed na tayo sa ating kilay. So, okay na. Though makapal na siya, lagyan pa rin natin siya. So, yun yung gagamitin natin. So, yan. Lagay natin. So, yan na guys. Hindi ko siya masyado nilagyan kasi okay naman na yung kilay ko. Baka lalo lang kumapit. Ipantaray ko ng tingnan. Tapos yun. Lips naman. Ito na yung last na gagawin natin. Gamitin natin yung lipstick. Yan. So, yan guys. Bago pala yung lipstick sa lips natin, gagamitin natin yung lip tint para mas maganda yung shade sa lips natin. Tapos, isusunod natin yung lipstick. So, yan. So ngayon, ako ngayon nanalo. Sana tayong pogi dito. Sana tayo. Ayan. Yan. So, hindi ko na makahanap ang pogi kasi, marami na mabukid dito. Mabukid. So, ito yan. Pogi. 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 Uy, tropa! Tulong! Tulong! Tawa na! Tulong! Tawa na! Pogi! Mo! Muna! Pogi! Ano? Pogi! One, two, three, go. Leonard, video mo si Kuya. Jump in.
FBI, FBI, FBI. Ano, Leonard? Ano? Ayun. So first, hugasan nyo muna inyong mukha para hindi oily. Chupe! Magpaganda muna kayo, wait lang. Paganda, paganda. Yan. Dalagang Filipina. Pag nag-8, pag nag-8. So, Okay na yun. Super. Bloopers. so, hi guys! Nalito.